Acres, welcome back to my channel, and this is been your Jewelry Twin. So ngayon guys, ang gagawin natin today is itatry natin yung binigay sa akin ng friend ko. Regalo niya sa akin ng birthday ko, which is ngayon ko palang mare-review yung item or yung makeup na to. So meron tayong makeup kit. So, galing dito sa kanya. So, ayun, matchy-matchy, diba? Ang cute. So, it's coming from Miss Michelle. So, Miss Michelle, thank you for sponsoring Char. Hindi, regalo lang ito sa akin. Anyway, may mga specific friends ako na Michelle ang pangalan. So, basta alamin na ko siya na yun. So, guys, ito, papakita ko sa inyo kung anong laman nitong makeup kit na to. So, pwede nyo siyang dalhin somewhere na kung meron kayong shows or kung ano man. So, I don't know kung saan niya binili to. Pero, tingnan niyo yung skin niya or skin type. Para siyang, may ibang color din daw to, sabi niya. So, ngayon, i-open na natin. Papakita ko sa inyo yung laman. So, gagamitin natin to today. Tada! So, this is the makeup na gagamitin natin ngayon. So, meron tayo ditong isa-isay natin. So, meron tayong mascara, L'Oreal, and then apricot lipstick, ayan, H&M, and then liquid matte brown, flawless, and concealer, careline, brow liner, eyeshadow palette, and then number 7 airbrush foundation, tinted sunscreen, madumi na siya, dugyot na. Nagamit ko kasi guys, brush, and then Revlon blush. So ngayon gagamitin natin to. And now, yung twist niya is for morena look. Kasi maputi ako guys, para lang maiba lang yung makeup style natin ngayon. Maturo ko lang. Makita ko lang kung ano yung itsura ko pagka morena. So, gagamitin natin yung shade na to. So, this is in the shade Warm Sand M180. Ayan, Warm Sand. Focus. Basta yan. Number 7, Airbrush Away Foundation. So, gamitin natin ito ngayon. Pero, at first, bago natin lagyan yung foundation, lagyan muna tayo ng Quick Fix Tinted Sunscreen. So, guys, ito, usual ko itong ginagamit kasi anti-aging din kasi ito. So, kumbaga, ano siya, protect your skin, lalo na kung lalabas kayo ng bahay na mainit, o kung ano man, saan man kayo pupunta. So, let it dry. Tapos, after tinted sunscreen, magiging na tayo na foundation. So, yung foundation, airbrush siya. So, gamit tayo ng beauty blender. So, ganito itsura na guys.
Actually, masanay ako ng kamay yung ginagamit. Anyway, blender na tayo. So, current. So, dito sa light, medyo maliwanag, maputi siya. Pero, kapag sa personal kasi yan guys, brown talaga siya kasi warm sun yung shade niya. Actually, hindi ako nagkamali ako ng bili. Kasi usually ivory shade ang ginagamit ko sa ayan. So after the foundation, punta tayo sa concealer. So concealer yung usual na ginagamit ko. Pencil na. Pantay kasi siya. Nagagad siya ng maayos sa fingers. This pimple. So yan, finish na tayo sa foundation. Next natin is yung alayin muna natin yung eyebrow. So I'm gonna use taupe. Shade taupe, curling, as brow liner. So, very useful sa akin to guys kasi everyday use ko to. Tsaka, ano talaga siya, dali siya ano talaga, gamitin. So, normally, hindi ako masyadong sa kilay ko kasi hindi ako maybe kilay is left pero depende sa pupuntahan ko guys kasi minsan parang tamad na tamad ka hindi mo naman alam kung bakit kailangan mo talaga ng kilay. Diba? Madali siya i-blend. Tsaka ang ano niya, ang powdery look lang siya. Natural look lang siya. Ano masyado yata kayo malayo. Ayan, diba? Sabi ko yung malayo ba yun. Ayan. Ayan. So, sa closest cam, ayan, may kita na. So, next, dito tayo sa foundation. So, yung foundation niya, Juju Makeup. So, yan. Juju Makeup Cosmetics. So, wala akong idea kung saan niya ito nabili. Pero, this is the number 1. The 01. Eyeshadow Delicate Color Smooth Textured Highlight. So, ano siya? Nude color siya. Pero, may shimmer siyang, may little lang naman, little shimmer. So, ngayon, gagamitin natin yung shade na to. So, ito yung parang brown, subtle brown, and then this one is the dark brown. So, dito muna tayo sa light brown. So, lagyan mo na siya dito.
So, ito yung light guys. Light color niya. Ngayon, maglalagay tayo sa crease ng dark color, brown. Ayan. So, yung dark color niya, this one, lalagyan natin siya dito. So, pakita tayo. Brush. The smallest. Nakita siya pero focus lang natin siya sa crease Aquino. Ayan, diba? And then we will blend with the first brush. Ayan. Ayan, diba? And then next one, lalagyan din natin yung ilalim syempre. Dito. Yung light color niya kanina. Ayan, kasi ang idea ko sa Morena look guys is yung ano lang, parang matte brown lang yung pure. Pero since nagtatry lang kasi tayo ngayon gamitin yung Jojo makeup, kaya ako kinireview sa inyo. So ayan. So far okay naman siya. Kaya lang, hindi siya masyadong kumakapit dun sa ano. And then next one, hindi tayo mag-eyeliner here. So, gagamitin ko is mag-aalam ako. Magmamaskara ako. So, ganun lang. So, ang gagamitin mo mascara guys is Mega Volume Express Mascara L'Oreal Paris. L'Oreal. Volumizer siya guys. Ang maganda siya. So for now, ganito muna tayo kasi wala akong eyelash curler. So, let it dry, let it dry, let it dry. Ngayon, punta tayo sa blush on. So, gagamitin ko yung blush on. Revlon. So, 9. Smoky Rose Perfume. So, dito ko siya ilalagay. Gusto ko kasi medyo pink, ano lang siya,
brownie look lang siya sa mukhang para ka lang sunugan ng fest. Char. Ayan, so ngayon punta na tayo sa lipstick. So this I'm gonna use Flawless. Nabura na kasi yung ano. Pero Seal Brown, number 10. Seal Brown. Tapos, mag-mix tayo ng New Look Pure Color Apricot. So, 84 Apricot. Mimix lang natin siya. Okay, so, brown siya. Para siyang maroon. Siya sa camera kasi medyo maroon color siya. Pero if you see in personal, nag-ano siya. Sa halaan na siya nito light kasi. Ano ba yun? Sorry. My God, wala akong virus. Huwag kayong humayo sa akin. Joke. Ayan. Kalimitan kasi dito. Pag bumahing ka naman. Alam niya yan. So, ayan guys. That's my Morena look. So, I don't know if nag-satisfy kayo sa makeup tutorial ko today. But anyhow, na-share ko lang po sa inyo kasi tagal ko na kasi itong gusto i-review yung makeup na binigay sa akin. And so far, okay naman siya. Hindi ko lang alam kung mag-stay siya the whole day. Ayan. So, I'll be back to my final look. Mag-finishing powder lang ako. So, 가지지 않는 사탕 같은 넌 나를 조급하게 열받게 해 달콤하게 날 약올려 넌 나의 beautiful girl. That's it for this vlog today guys, and hope you enjoyed this video. Click the subscribe button for more updates, and don't forget to like. So salamat guys mga ka-acres, and sana nag-enjoy kayo sa video. See you then. Bye. Ciao.